University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, can Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. At programang ini, matukarman ka na papanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 rin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University, Extension Management Division. Good morning! Parainaga po graray gabos mga tugang. Welcome po sa 5th episodes episode kan programa niya itong pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada aldaw po nin Huwebes kita maghirlingan, magdarangugan di po sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Programang hatod po sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Hindi po ang sa indong mga karibanan sa gudyan alas 10 nin pagkaaga, o alas 11 nin pagkaaga isod say, si Professor Edgar S. Barameda, kan Bicol University Entrepreneurship Department, kan Bicol University College of Business, Economics and Management. Magribanan po kita para sa saron naman na edisyon, presentasyon kan sa tuyang programa. Ano po ang sa indong pinagkakaabalhan? Ano po ang sa indong pinagkakasibutan? Madyan na po, magsarabayan kita para sa saron naman na edisyon niya to kan sa tuyang programa. Uy, kumusta po sa gabos ng empleyado kan Bicol University na nakamonitor, nagmamati, naghiling sa tuyang FB page. Good morning sa tuyang mga opisyales, sa mga nasa teaching, non-teaching personnel. Good morning. Okay. Graray po, sabi ko nga ni, ang programang ini may kamaabutan. Pang-5 episodes na kita, madali yun sa ano. Okay, so primero tang episode is the president mismo sa tuyang bisita. Then akadwa, sa tuyang mismong pamayok kan EMD, si Professor Soilo. And then pangtulo, si Professor Ronel Juneda. Then kang sarong Saturday kami ni Professor Seth. May pigkakaabalan lang si Professor Seth, kaya kita muna. And then ngayon ang pang-5 edisyon, episode kan sa tuyang programa. Graray po ang sa tuyang programa, may kamautan. Ini pong programa na hatod sa tuyang kang EMD, may kamautan na ma-idiseminar po ang mga homegrown technologies na naunambitan sa mga previous episodes niya to. Siyempre pa, ang mga completed researches, ang sa tuyang mga valuable information gilang o hali po sa tuyang mga partner agencies sa lindong po kan health, agriculture, business, physical fitness, education, basic science, information technology, fisheries, asin, kadakol pang iba. Yan sa paaykan BUEMD. Ayan, okay. So, para po naman sa mga kahaputan, may mga gusto nang mag-rejoin, magpadranin na messages. Okay, pwede po kamo mag-upload sa moyang globe number o mag-text sa moyang globe number dito sa istasyon sa Radio Veritas sa 0956-426-8091. Or pwede man po sa pang globe line
o sa pang smart line, I should say, 0961-521-7010. And aparakan sa tuyang programa na madadangog sa free radio sa Radio Veritas. Kita po naka-live man sa indang live streaming, as in naka-live man kita sa DCTV Channel 8. Yan. And of course, sa tuyang mga FB pages kan Bicol University, kan BU mismo, as in kan FMD, I mean kan EMD. So, dakulo na platforms na pwede pong madangog, mahinanyog kan sa tuyong mga kababayan, di lang mga kababayan o mga kasabay ta sa universidad, kundi po mga kaymanwata, mga nasa komunidad, lalo po itong mga, kumbaga, pwedeng mga ipo kan tabang, serbisyo, kan samuyang universidad, kan samuyang Bicol, sa tuyang Bicol University. Okay, ngayon pong pagkaaga, may tutukarong kitang sarong importanteng bagay. Taaramtang na bulan, nagsilibrar kita kang Nutrition Month. Okay. Ining bulan na Hulyo, pigsilibrar ta ang Nutrition Month. Medyo kabisado ko nito. Medyo familiar kita kan mga programa ka National Nutrition Council o NNC. Kumusta pa lang kay Ma'am Arlene Riario asin sa iyang staff. Taon-taon po sa samuyang pagbabalik, may mga kaurong kita. Ini po ang head kan BU EMD Technical Division, Technical Department, Evaluation and Monitoring and Support Section kan BU EMD. Okay. Ano po yung pigaapod na magiging tema tangon niya na 1,000 days? Ining first 1,000 days kan sa tuyang mga kaakian. Saan mapuon ang first 1,000 days? Mapuon ba yan sa pregnancy? Mapuon ba yan sa pigaapod tang pakapangakik tulos? O may perang bulan? Ano ang sakop kang first 1,000 days? And nata importante, nata ini ipinag-advokar kang National Nutrition Council po pa ka ito. And ang EMD sarap po sa mga kasabay na organisasyon o hain sa kan gobyerno na minasuporta digdi po sa programa kang National Nutrition Council. Kasi may nadahog kita, may nabaritaan kita na halangkaw ngaya, duman nga sarong barangay, medyo halangkaw ang kaso kan malnutrition. Halangkaw ang kaso kan obesity, mga gitaraba. Uy, alangkaw ang kaso kang stunting, uning pagkapandak. Okay. Yan po, gabos papagrestoryanta sa pagi po kan sa tuyong maging bisita. Taon-taon, pagbalik niya to, makalis lang ka nagkapirang pagirumdom. Visayas, Mindanao, pantay-pantay sa ibabaw. Sabay-sabay sa pag-ahon, patuloy lang sa serbisyo. Modernong agrikultura, bigas sa presyo na mura. Oportunidad sa probinsya, tulong sa bawat pamilya. Marangal na trabaho, benepisyo makatao. Para sa kapwa Pilipino, ang probinsyano pati listo. Kailangan ng tao yung masipag-tiyaga at puristo. Kailangan ang manggagawa ay tapat sa kanyang tungkulin, masipag at may prinsipyo. Ang probinsyano party list. Ang probinsyano. Ang probinsyano party list. APPL. Ang probinsyano. Ang probinsyano party list. Mga magagaling na inventor at mananaliksik ng Bicolandia, ipamalas ninyo ang inyong mga galing at tibay. Panahon na upang makibahagi sa hanay ng mahusay na dalubhasa sa larangan ng imbensyon, inobasyon at pananaliksik. Makisumaro sa 2021 RISE sa Kabikolan. For mechanics, forms, and other information, just visit the DOST TAPI Facebook page or their official website at tapi.dost.gov.ph, or you may contact DOST Region 5 or the nearest DOST 5 Provincial Science and Technology Center. Malari na, intra na sa Bicol Regional Invention Contest and Exhibits 2021. Thinking
about quality learning towards quality education, Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic. This school year, 2021 to 2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCU Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then the enrollment for the school year 2021 to 2022 first semester will be on July 5th to August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website, dwc-legazpi.edu, and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na po kita sa tuyang programa. Ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa Indok ang Extension Management Division kan Bicol University. Tamang-tama niya sa kanyang partner. Partner, patara-tara sa itong mga parantabay. Good morning, partner. Good morning sa mga parantabay. Sa programang iningon niya na pagkaaga. Sa liwat kita magiribahan na naman sa laugnin sa rong oras. Tamang-tama, partner, ang issue tango niyan, ang topic tango niyan. Ngayon bagang July, iyo ang pagselebrar kang National Nutrition Council, kang Nutrition Month. Nutrition Month, okay. Medyo kabisado tayo. Oo. Saka importante ni partner na pag-urunan, hindi dapat paglingawan sa kahawin ng pandemic. Yan, Tapos sabi ta, sa first 1,000 days, anong minakumpunir kaning first 1,000 days? Kay puan ba ang nagupuan ba ni sa conception, pangingidam, puan sa siyam na bulan, kasabay ang siyam na bulan, sagod sa nung taon, kasabay ang periodo kaning first 1,000 days. Inibaga parte ng basyan kan mga
sabi ng foundation kan sarong aki. Iyo ta ini mga partner, ini ang kung daini na naataman na bantayan, irreversible ng epekta ini. Yan. Dahil na ni mababago ang stunting, kung ano pa man na pwede mangyari sa sarong aki, sarong mamboy, pag siya diminakulaan na, dipisil ng birikon. Kaya dapat sa first 1,000 days, talagang i-obserbar ang mga tamang paagi sa lado ng nutrisyon. Okay. Tamang-tama niya sa tuya mga kasabay niya to ang saro sa mga empleyado ta sa sa Bicol University. Yeah. Nasa linya po si Professor Maria Corazon Arnas, ang head po kan BUAMD Technical Review, Evaluation, Monitoring and Support Section. Ma'am, good morning. Maray na aga po with Professor Seth kasabay ta sa tuyang programa. Marahay na ando po sa inyo, Sir Edgar and Sir Seth. Sa tuya mga naginan nyo yan, lalo na po sa Bicol University, sa pag-inotan sa tuya Presidente, mga Vice Presidents, Deans and Directors, yung ating BU Extension Family, siguro niya ang po digdis sa tuya mga extension practitioners and sa tuyang nutrition health workers, and also yung sa tuyang mga estudyante, mga nanay, mga kababayan na nagdadating po sa oras na ito. Opo, tamang-tama ang sabi ko kay Professor Seth, tamang-tama ang tema tangon yan nagkataon na ang bulan ni Hulyo, iyo po ang pagselebrar kang Nutrition Month. So, ang sa tuya pong tema ngunyan, ini pong pinag-aapod na What's Up? Focus on the first 1,000 days of life in fight of malnutrition. Ano po ma'am ining ibig sabihin kang first 1,000 days kang sarong aki o sa pamilya? Okay. So, ini po, nagko-cover po ini sa 270 days ting pangidang conception, as in pagpados. Then, 365 days po ini ng first year. Saka po, another 365 kang second year of life kang sarong aki po. So, iyan po, ang gusto sabihin po kang first 1,000 days from the period of pregnancy na 270 days up to the first 2 years of the child, 2 years of the child, na 700 days. Okay. Nabanggit mo po kasi bago na first 270 days, ang coverage kaning 1,000, so first 270 days of pregnancy, itong pagbados, 365 days of first year life kang sarong aki as in 365 days para sa second year. Ano pang importansya kang kada stage itong 270, 365, and another 365 years para sa second year life kan aki? O bali po kaya, sa pagpadus pa lang po, sa pagpagita, pagpadus, digdi na po kaya nagpupuon ang optimal growth and development sa growing fetus, kaya mahalaga po ang nutrisyon ng sarong nanay. As in po, kaipon talaga, mas magayon or mas adequate po, as in balanse po ang diet ng sarong nanay. As in po, dapat daan po sa pagbatos po ng sarong nanay, mamantinar niya po na normal ang kasaiyang weight, as in, dapat daw po pagkaikwa din po ng supplementation, lalo na po ining folic, iron and folic supplementation, na ini po baga ang nagtatabang para mas ma-produce po ining hemoglobin, lalo na po sa maternal and fetal red blood cells. As in po, maiwasan po baga itong pinaapod na spina bifida, na kung sa ito po na natitidala po baga skeleton sa fetus, na later in life encuentro po siya ng paralysis. And then, pwede man po mag-effect din sa preterm delivery and then low birth weight. Po. So, muna naman po, sasabi ko na first 6 months of life, 180 days or 0 to 5 days. Ang gusto kang tawaning importansya, ito pong pagtapunin exclusive breastfeeding.
po. Breastfeeding. Nasabi ka, may mga bintahe po ang breast milk, lalo na po sa pagtaupo ni sustansya, kompletong sustansya sa active, fresh, available, yung magayon ang ties ng mother and child. Then, hindi po nagkakasakit ang bata because of the antibodies. And then, sabi nga ni, may mga pag-aaral na talino po na ang aki pagkakuna dahil sa breast milk. Ano po? And then, may mga may mga consequential na din po kaya na pagtaon ng breast milk, ano po ang nangyayari. So, lalo na po sa mga umboy na lalo na nagkakaiba po ng diarrhea, dahil may pakaray sa mga pinapalong pagkaon sa aki. As in po, nagkakaiba ng mga infection. As in, later on in life, sabi nito, pwede naman po mag-resulta sa mga non-communicable diseases, arrogant obesity, yung type 2 diabetes, yung leukemia, and sudden death po. Ganyan po ang gusto kong ipaabot. Then, syempre, pag nag-abot na po siya duman sa piga-abot na 6 to 23 months of life, syempre, suumpoy na po yan. Nagkakaiba na po siya ng yung pwede na po siya magkakaning complementary foods. So, digdi na po nagpupuon sa 6 months. Abangan pa na po yan until na mag-edad po siya ng 24 months or 2 years. So, syempre po, pagkadagos-dagos ko na po dahil sa question mo. Ang may mga di dapat tandaan sa pagpapagaong kang aki. Na iba po kitang acronym. Ano po ang acronym na ini? So, PD, ULLA. So, gustong sabihin po kang PD, yung frequency and amount or sa Pilipino po, dalas at labi. So, pirang beses na po papakaulong ang aki. Pag breastfed, at least 2 to 3 times. Pag nasa edad po siya ng may edad po siya ng 6 to 8 months. Tapos 3 times breastfed kung 9 to 23 months, and then 4 times kung non-breastfed siya po na nag-iedad na 6 to 23 months. And then, yung variety, syempre, dapat ma-meet niya at least 4. Sabi digdi, at least 5. Kang mga 8 groups na kinakatan niya sa pang-oral daw. And then, yung L, yung texture, yung lapot. So, digdi naman po dapat soft, yung semi-solid, madaling matunaw, sabi nga malapot, and then nutrient-dense. Kaya dapat nantain-nain po yung pagpapakaon sa akin para ma-develop din po yung sensitivity niya sa texture. Napako sila puro lugaw, or siyempre sasalakan man po yan na minasan na yan ng kalabasa, and then minasan itlog. Tapos po, yung L, strictas po ini na dapat malilit ang pagpreparar po kang pagkaon. And then, yung active feeding na ibang frequency ng pagpapakaon. So, yan po. Kaya mahalaga po ini dahil, sabi nga ang first 1,000 days daw po kaya, iyon na po ang palatandaan na kung saan ang utak na po ng sarong aki, nagpupuo na po na nagsisimula pa naman po na lumalaki at nabubuha at dito na rin po nasisimulan na maitatag ang mga pundasyon para sa kanyang panghabang buhay at ang kanyang kalusugan. So yan po kung bakit tinatawanan ka po ng importansya po ang first 1,000 days. So, arog pa lang ma'am kaing kaimportansya ining pigapod na first 1,000 days.
ining 270 days na pregnancy, 365 days na first year of life, and then another 365 days para sa second year of life. May hapot po sa kuyang partner, si Professor Seth, ma'am. Hello, good morning, Ma'am Cora. Ayos po. Yeah, oo. Ma'am, alin ba, saan mo niyan po baga, pisar kan kampanya niya to na mag-breastfeed, pero dakul man giraray na mga ina na nagbabarados, ang prefer po ang ang bottle feeding. Ano daw may advice niya to, sa siring kaining sitwasyon tabi, ma'am? Na nag-bottle feeding na po. Oho. Balik po kaya regulasyon po baga kita kadto sa 821 na dapat nga iwasan nga ni so pagtauning milk substitute sa mga aki nanintas sa 0 to 24 months kasi kumbaga dahil na po sila napatawanan dahil na nila napatawanan ng atensyon so magpapadudo So ang ko lang po siguro sa mga nanay na kasi yung frequency din po ng suckling ng baby nga sabi nila nga nawawala na nga kaya ako ng gatas. So kung meron po kaya yung frequency of suckling, nakakaputos mga po kiraray yung yung gatas ng nanay. As in, syempre, importante po. So pagkaon na po, more of fluids, more of fruits and vegetables, yung tamang pagkain na may go and flow, so yan po ang mai-advise ko po doon sa mga nanay, as in, siguro, bigyan din po nila talaga ng importansya talaga po ano ang kahalagahan po kanyang breastfeeding. Nalabanggit ko na po kasi bago. So, yan. So, advantage po ang breastfeeding. So, yun po. Oo. So, okay. So, yun po ang para maipagpatuloy pa rin po nila ang sa ilang dudo po. Nadaig po nila sa yumahan, nadaig po magpatuloy. Oo. Ma'am, igwan din mga instances na ang ipigrarason po kan mga ina, medyo maluya ang produksyon nindanin gatas. Ano kaya ang mga nagiging sitwasyon, ma'am, arog kainin na igwan din mga ina na talagang maluya mananggad ang pagbulos kang gatas, kaya yung nagiging rason kung natasin na nag-resort sa bottle feeding kasi iba pang paag or sistema maliban sa breastfeeding. Siguro po, ang din po, siguro po, so may mga po din po, mga na-observan din natin sa mga mananay na, halimbawa itong kondisyon na inverted nipple, may iba na kondisyon na, halimbawa, nagkaiwan ng sore sa ilang, putong, and then, pwede din po na, hindi malusog malusog ang sarong nanay. Or pwedeng may contraindication din na magpadudo dahil may kahilangan na medyo infectious. Or mas ingani po sa ining COVID-19, kung nagkaigo ang nanay ng COVID-19, dagos man po kilaray ang pagpapadudo. Kailang i-cover nilang po ang nanay ang sa iyang mouth, para dahil sa akin. So, yan po ang pwedeng maging rason po pinatapos na dahil po talaga nakakatulungan. Okay. So, yung mananggad, ma'am, yan ang mga nariparang kang enot na day masyado, kumbaga sa mga ina, pero mga day sinda aware na kung hilin mo, tama po pagkisayo po kasabago, madam, na dakulaw man agad ang importansya kaining breastfeeding so iron deficiency anemia ma-preventaran ini magdagdag sa lado kan mga mga women, and then so folate deficiency, itong iodine deficiency, so overweight, dakulang bagay po ini o kang sa mga lalo so during the pregnancy. Now sa mga pagkakan, ma'am, ano po kaya ang pwedeng kaunon kan mga nanay para po masuportaran ining pagpapadudo kan mga nanay sa indang mga aki, considering na nabanggit po kasabago na very important ining mga bagay-bagay na ini
na may supplementar o maitao sa mga aki? Po. So, unang-una po, syempre po, nauman po yung, syempre po yung laman sa iron, Apo. lalo na yung mga meat, yung poultry, kasi po, mas magaling po yung animal sources dahil alam po ang bioavailability po dito sa katuyan. Daling ma-absorb po. And then po yung mayaman din po sa vitamin A, lalo na po mga gulay, inedible vegetables. And then po, iling sa, actually folate din po, folic acid, naon man po yan dun sa mga gulay, mga animal sources na makikatabang man po sa production ng blood. And then, syempre po, sa enerhiya, yung carbohydrates, and fats. Pero at moderation lang po, kasi pag sobra naman po sa carbohydrates po, yung po, our fats, nagre-result man po sa obesity ng nanay, nagkatuan po ang pantilihan man po kung sa ilang, sa ilang pagagabat. And then po, yung mga mayaman po sa vitamin B1, na kung sa ita naman po, mahiling naman po yun sa mga grains na kinakaon pa, So, bagas, tawag dyan, yung mais, tapos corn, and then yung mga rich in fiber para po mas madali po ang panunaw ng nanay. Minsan, nagkakaiba po siyang constipation. And then, yung, syempre, napanggitan natin yung calcium, na ini po, may hiling naman po sa mga sa gatas. Kaya ito man po, kila rin magkaon ng nanay, ay mag-inom po ng gatas. As in po, yung mga sira po na nakakaon po ang buto, lalo na po yung bulinaw, at po sa mga body na nakakaon ng bulinaw, dahil very rich po siya sa calcium, para po ini sa skeletal growth ang aki. As in, so, pag-develop po, pag inaapod na situs it, so sa kumpuy sa sinaputunan po pag nabubuunan po ni and then syempre yung iodine sa pregnancy makukuha pa po yun sa mga seafoods, lalo na ang mayamang kainian nila po para po sa kaikuan po niya ini sa iyang metabolic basal metabolic rate po. And then, yung zinc din na mahilig naman po sa mga gulay, and then other animal sources and plant sources, syempre, ito po, makakatapang na po din sa mother's blood, din po, ma-improve yung actually blood niya, and also, maiwasan din po yung risk of low birth weight, mga komplikasyon. Then, mag-issue ata. Okay, so importante man po ini, ako kada usually, mga ibibigay. Okay. Ano ang signal ni ma'am? Ora-wara. Apo. Ma'am Cora, sa simpleng sitwasyon, ano ang dapat na nasa pinggan? Ninsarong bados. Pigsasabi ta pong pinggang Pinoy. Opo. So, naon po dyan, yung Go, Grow, and Glow. Okay. Na sabi nga ni itong grow food ta, naon po dyan sa prutas, tapos naon po dyan so, gulay, Gulay. So, ma-imagine ta na, almost, ilang percent ba yun? 33%. Tapos sumaluto, subo, yan po sa kanin, pwede man po makaupo yan sa mga root crops and then tubers, na almost 33% po. Now, almost the same amount ng gulay, ang proportion po pa yan. And then po doon sa grow foods, yan po naman, so, mga protein-rich, like sira, karne, mga butong gulay, yung mga alternatives po nakukuha pa sa mga food, pokwa, So, yan po ang
pwede magpupus po naman sa sabuyang pinggang Pinoy. Oh. Na pwede po ng sarong babados as pinagpapasusunod. Iyo. May iba po silang proportion. Okay. Kasi ba gunaon ng bita ni ma'am na kadako lang sources ta partner itong so mga gulay, so mga meat products na very very kumpleto na sa mga kaipuan na ano kang ina. Ini partner gano'n makukuha ata sa kung pwede bang tanom ini sa mga backyard ano maatay ma'am para makuha ata ning mga kinakaipuan na na nutrisyon kan sa tuyang ina. Vitamina, mineral. Okay. So, tama ito ma'am na pigisabi ka sa ni Professor Seth sa Kasupinggang Pinoy na ito na talaga ang pinakang basic na dapat sunodon kan mga ina para makuha ninda ang required na vitamins, mineral, nutrients para di-design ng pagbados sa ng mga aki? Hindi po. Kasi yun na po ang visual representation na mahihiling ta na po, na makakatagawaan na po siya ng adequate requirement po sa iyong pagkakan sa kada meal. So doon na po, halimbawa ngayon sa gulay and fruits, minerals, and vitamins. Tapos po naman sa kanin, yung na po naman ang energy, carbohydrates, and then sa sa fish na grow, yung naman po ang protein. So araw po kaya talagang makubaatan na po dyan at nakahong. So, ini naman ang pigisabi ta para maabot ta yung pigaapod na optimal nutrition sa first 1,000 days. Ini dapat talagang obserbaron kan sa tayong mga nanay para kung sakasakali sa mga aking nagluwas o kaya pinangaki ta hanggang sa first 2 years niya, talagang ma-achieve ta. So, kung ano ang objeto kan first 1,000 days. Now, ini pong first 1,000 days, after kang first 1,000 days, ano pa ang posible pang pwedeng gibuhon ng mga intervention sa aki para diretso nata para maiwasan tapos sa banggit mo kanina na baka magkaigwan ng stunting, magkaigwan ng lower IQ, yung weak immunity, cancer, diabetes, etc. Meron po mga subsequent na dapat intervention, ma'am, after first 1,000 days, ta? Opo. So, kadakal pa po ang mga pwedeng interventions. Opo. Lalo na po pag-subik sa sabita nutrition, sensitive interventions, di ba po? Apo. Ano po, pag ang nakakapanood dyan sa Rugkaian, sa niya po kiraray dyan sa sabitang, kasi di ba hanggang 24, Apo. So, sabi pa sa first 1,000 days. So, niya po dyan, itong patuloy po na masubaybayan din man po kiraray na nagkakaon po ni balanced diet. Tapos, sinasabi ng mga interventions na makakatamang din po sa akin, yun po ining mga sunod-sunod, mandatory food fortification na kung sa nangyari po sa snack food, syempre, ilingon sa label na iba po siya iron, may iodine, may vitamin A, para maiwasan yan na mga nutritional deficiencies. And then po, hindi po micronutrient supplementation kasi po may mga kita, may mga akin pa po na standard talaga sabi ko listed na 6 to 23. So, para dahil na po sinda maulak pa later on in life na mag-standard or mag-listed. Siyempre, niya po na siguro sa barangay, mga supplementary feeding na bigay-ibo for 120 days. O, lalo na po yung mga standard and listed. And then, kung sa daycare, din po, sa mga preschool, exhibition na. Kaya lang po, sa panahon po ng pandemya, medyo na na-suspend, lalo na po sa mga school children yan na supposedly may school feeding, pero tinataon na sana may parang rationing na lang during sa pag-submit nila ng module sa ataan po. Hindi man lang magagos yun na subitin na. And then, yung po, iga-upload pa ng,
yung National Dietary Supplementation pala yun. And then, sa micronutrient supplementation, siguro yung mga, pag October and March, ano ba yun, Sir Seth? Wala. Kalusugang pang, bata ba yun? Wait. March to, basta may 2 beses po yan na dapat po, sumakakailan lang po, patawan pa po, vitamin supplementation po. And then, dati po kayo ito, iodine capsule na sa pinagana. Iron supplementation din sa mga adolescents. Okay. Yan po ang mga. And then may din po, may mga MNP, micronutrient okay. Okay, sige. Medyo napuputol si Mama. Dapol naman po. Lalo na po ini-integrated management of malnutrition na tinatawag natin. Okay. Makiuraban tayo, Ma'am, sa microphone. Medyo po nagpuputol-putol yung signal natin. Okay po. Okay. Dapol pa pong iba. Ito po, asin po itong pagmanihar man po katong mga obese, as in overweight po sa specific. Tapos po naman sa nutrition sensitive prevention. Iya po. Siguro patuloy mo po kirari sa mga nabanggit na po ito kasi bago itong sa mga home yard gardening para ito po kirari din na makukuha natin mga gulay na mayaman po sa and then po yung livelihood activities. So ahensya po yung natin po plus livelihood. Then yung wash, yung pag-practice ng wash, So, hygiene, paghugasin kamot. Para makasipag po sa mga takian para dito sila magkakuha. Okay. And then, siyempre po, yung mga interventions mo po na consultation sa health center, natitipag po sa mga active regularly para makikita nagbago, naggayon, or nagbaba sa ilang. Okay. Interventions. Okay. Kadakol, Ma'am, na naunang bitang kang mga interventions sa tuyang mga kaimanwa. Ma'am, mabulta na kita, pakalis lang siguro ka nagkaperang pagirumdom, kaning pagpadagos tang istorya, may kinaraman digdi sa first 1,000 days kan baby. Di ba pang mga kaputan niya to kay Ma'am Cora? Yan po, sa tuyang babalikan, makalis lang ka nagkaperang pagirumdom. Mga kababayan, ang ating bansa ay malimitamaan ng mga kalamidad. Kaya mahalaga na lagi tayong handa sa mga disasters na ito. Mga babala at mga dapat gawin sa panahon ng kapahamakan. Ang mga babala ng mga darating na panganib o sakuna na maaring dala ng bagyo, pagbaha, lindol, pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, tsunami, ay maaring maisagawa sa pagpapatunog ng sirena at kampana. Mahalagang makinig agad sa radyo sa mga ibabalita at ididetalye ng Pag-asa at PVOX. Mahalaga na huwag padadala sa sindak. Responsibilidad ng bawat pamilya. Maghanda ng sariling pagkain at inumin na tatagal ng 3 araw. Kung may sanggol na nangangailangan ng gatas, paghandaan rin ang kanyang pangangailangan. Iwasan ang mag-imbak ng higit sa pangangailangan upang hindi magkaroon ng panic buying. Maghanda ng first aid kit kung mayroong may sakit sa pamilya. Bilhin ang gamot na kailangan. Magsadya ng flashlight, battery, transistor radio, mga kandila, posporo at uling o panggatong na kahoy. Magsadya rin ng tubig na magagamit sa pagluto, panghugas ng pinggan at mga kagamitan at pang-flush ng toilet. Maghanda rin ng mga plastic na supot na mapag-iipunan ng basura.
Sarong pagirumdom hatod sa tuya kan Radyo Veritas Legazpi in partnership with the Office of Congressman Joey Sarta Salceda, 2nd District of Albay. Sa Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ang sarap ng natural, pakinggan natin kung ano ang masasabi ni Ate Veronica Riotita at Mr. De Peralta. Ako po si Veronica Riotita, 26 years old, Manangat Kawayan ni Locosor. Mark Cafe, magandang nagdulot sa amin. Jerry De Peralta, ng bigan ni Locosor. Nagkakape ng Mark Cafe. Nagdudulo dito ng maganda sa katawan. Available na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ang sarap ng natural dito sa inyong lugar. Sa Sari-Sari Store, groceries, supermarkets, butika at drugstores. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Spiritual na gawain, pagsimba at pananalangin, kasama sa adhikain, upang Diyos ang nagabay sa atin. Tayo nang magkaisa, sama-samang lutasin ang problema. Sa SEDP, dito ka na. SEDP, simpan sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programa ang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdi po sa Radyo Veritas. Kasabay ko sa kuyang partner, si Professor Seth Di Matera. Dahil ng oras, partner, 10:51 na. Pigiling ko ang oras. Kasi bago nag-intro kita, sabi ko mga 5 minutes lang siguro ito. 10:51 na. Uy, sana nag-aantabay po pala kay Marlene Copino and then kay Joker Carino. Magandang umaga po. Good morning din sa Indo. As in, mga day ko panahiling ka sa mga partner, may mga nag-ano dyan, may mga nag-post dyan na messages. Sa mga parantabay ta, sa mga naghiling sa tuya, sabi sa naga, nagdadalan sa tuya sa salang FB page. Good morning, FB page kan BU, FB page kan EMD, FB page kan, kang Radio Veritas, live streaming. Live man kita sa, sa DCTV, and then sa free radio, tas siyempre, of course. Okay, pabalikan na si Ma'am Cora Nas, ang sa tuya pong bisitang ng pagkaga. Siya po ang head kang BU EMD, Technical Review, Evaluation, Monitoring, and Support Section. Nabanggit niya na kasabago so partner importansyan kan first 1,000 days. Tapos yung mga kaipuhan na albawa, day tumar ang sarong ina, anong mangyayari? So, ibagay ni partner so kahit tubig para to karta, kan kita igwapan ng sarong radio program about nutrition, na sabi kan mga otoridad dyan sa National Nutrition Council, pagdai na ipasunod nin tama ang kinakaipuan ng mga bagay-bagay sa first 1,000 days din sarong umboy o din sarong aki, medyo ang impact kay ini irreversible na pag ginakula siya. Tama ka, partner. Importante ho na talagang maipautob sa first 1,000 days. And then after that, iyo manggiraray dapat nin tamang pagmangno habang nagdadakula ang sarong aki. Yan. Saka so pigabanggit ka sa bago ni ma'am ng mga epekto, saka so nabanggit mo partner na pag breastfeed ang sarong ina, siyempre, maapektaran yung dahil na ako akang aki habang nasa tulak kasi sa pag primerong saro hanggang 2 taon niya, ganyan na ako sa tamang nutrisyon, pwedeng ang mga resulta arog kang stunting, diba? Pag-apod na wasting, diba? Yan mga nagiging immediate na setback pag din obserbaran na tama ning maray ang aki sa loob ning inot na 1,000 aldaw. Saka partner pa lang, pag din nag-breastfeed pa lang, so full potential para sa physical and cognitive development. Ang cognitive partner, kundi ko, so pag develop ang isip. Kapag isip. And then, so, problema pa lang partner, baka magkaigwa magdagkag ang risk or danger kan infections, allergies, digestive problems, obesity, yung cancer, yung diabetes, heart diseases. Kaya very important talaga 1,000 days. Sila kapag discuss ni Ma'am Kotsubago. Saka, yun na nga ni, pag dahil nagkaigwanin na breastfeed, baka magkaigwanin na overweight. Saka stunting, yun na nga nito. Saka magkaigwanan, mali-develop yung
different cancer, yung breast, ovarian, uterine, as in cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases. Grabe ka importansya pala. Sin ka pinubanggit ni Ma'am Kasubago. Iyo, dahil dapat pag basang-basangon, ang enot na 1,000 days kan sarong aki. Iyan ang pundasyon kan sarong aki para siya tumalubo na sarong babaskog as in physically fit or healthy na ciudadano. Yan, okay. Sa data partner, nagsasabi digdi sa kan 2013 na 24.8% ang mga pregnant women na pwedeng nutritionally at risk kung di talagang nasuportaran. Ito mga pinagbanggit na kasabagong mga nutrition sa Pinggang Pinoy. Yan, ito sa mga pigbanggit ni Ma'am Cora Kasubago. Bawalikan na si Ma'am Cora. Okay. Nabanggit ko Ma'am Kasubago yung mga pigil-istoryanta. Ma'am, ano po ang nagiging involvement o partisipasyon kan sa tuyang universidad dili po sa mga mga advocacy campaign, mga gusto tang mangyari sa tuyang mga ina na obserbahan lalo ining first 1,000 days. Ma'am Cora? Okay po. Bigyan po na July, may mga set of activities po kami dapat implement. Sa bunhali po ining sa radio program na disseminate na yung nutrition month. And then po, sa July 26, magkakaidwa po kami ng webinar, nutrition month webinar, na ang title po, Myths and Facts of the First 1,000 Days of Life to Combat Malnutrition. Kung sa info ang satuyang West Bay. Ang satuyang guest speaker, iyo po si Ma'am Arlene Riardo. Si Ma'am Arlene. RFPC po ng 2005. Asin po, hindi po sana po maka-face-to-face po kami sa Sarun Barangay. Gusto ni Ma'am po kiraray na mga grupo sa mga pregnant and lactating mothers na man po kiraray na i-disseminate po ini tema kan nutrition month. Sa po, ito pong pinabalak ni Ma'am po na didani updates sa update po sa Barangay Integrated Development Approach for Nutrition Improvement. Kundi, pwede Ma'am po ini malalan pa po yung mga mensahe tungkol sa nutrition na may minamaot po dito sa mga pregnant, mga lactating, sa po. And then, siguro po, kung bilang isang akademya po, natulungan po bagay dahil na-integrate naman po ang nutrition sa ibang curricula. Ng Bicol University, like yung College of Nursing, tapos po yung kapusit po sa education, curriculum education, and then po, hindi po parte naman po ng extension program ng nabanggit ito po. As in, so pag-involve din po ka mga estudyante. Actually po yung ganap po kang sarong nutrition webinar, involve po yung Philippine Association of Food Technologies. And then po siguro later on, kung mapagalit po din po sa research on nutrition, align po din sa Philippine Manufacturing Research. And then po, yung makaagi pong mga mga aldaw, siguro po yung pagsuporta din po sa scaling up. Okay. Maging participation. Okay. Importante partner ang binanggit ni Ma'am Cora na sa webinar gigibon nila sa July 26. Didiskuturin pa rin nila ang pick-upod na myths and facts about the first 1,000 days. Yan. Tigo bagal din mga mga impormasyon na kisyo nga arug kaini, ito pala sala man pala nito. So mga pagtubod na yan. Ini pala ang tama. So dapat malinawan talaga yan. Actually saro ini kan bigtututukan kan mga yaon sa nutrisyon. Ini talagang first 1,000 days na ini partner. Na kung minsan garubig papasipara lang kan mga magurang and then kang nariparo na pag umundag kang aki nagkakaigwatulos ng mga paghilang-hilang, etc. Naghahapot na taarog ka ini. Ito ngayong saro ngayong aking iminundag, daiman niya ning arog kain mga hilang-hilang. Ito pala,
Ang nangyari, dahil talaga na naitaw sa aki, so tamang nutrisyon na kaipuhan niya habang siya nagde-develop pa lang sa laog kang womb, kang mother, no? Hanggang siya imundag. Kaya tama itong sabi ni Ma'am Cora Casubago, myths or facts. May mga minsan baga, ngaya deform so aki, may mga kahilangan, okay, may mga kulang sa lawas, may mga paniniwala sinda. Oo. Na dapat maitama, makorek. As in, may diseminar, lalo na po sa mga kababaihan, as in sa mga planong magkaigwanan ni baby. Yan. Ma'am, ini pong webinar na ining pigoplano po kan BUEMD, kasabay ang NNC. Open po ni sa public or pwedeng maglaog via Zoom? Sa Gabot. Open po. So, kaya nga ni po, piga-diseminar din namin yan para po sa mga gabos na gusto maghiling po kami, sa mga nanay, sa mga educators, sa mga nutrition and health practitioners, at po si mga health education workers. So, tapos na po sa media, iba na po sa local government units. Open po sa Davos. Okay. Sa mga BNS partner, BNS, Barangay Nutrition Scholars. BSW, pwede man. Sa mga nutrition advocates, mga health advocates, pwede mamanaw. Gabos. Okay. Iyo po, tama ka mo. Minsan baga, kahit na isinda nag-adhere ka sa 1,000 days, dahil na balik paniniwala, balik practice, may mga traditional beliefs, nagkasapag makuriktar, pa rin sila nag-adhere. Okay. Napuputol si Mamo. Okay. May kasabihan ba kita partner na it takes a village to raise a child. Di ba? Tarabang-tabang ang gabos, sa laog kang harong, sa lawas kang harong, para ang kooperasyon, pagtabang sa kada sa yan, para makadevelop kita rin, bako lang na matali, kundi mabaskog yan na mga kaakian, kasinda ang makumpunir, sinda ang magiging harigi. Yan. Kan masunod na henerasyon. Basta bagang mo niyang partner, sabi ninda, ining 21st century, medyo may mga G. May mga Z, generation. Generation Z, Generation X. Na kung sa iba naman ang sa ilang nahihiling, iba naman ang sa ilang mga pananaw sa buhay, ano? Dahil kang pagbabago sa modernisasyon, kan sa tuyang panahon. Sa partner, siyempre, iba man ang lifestyle, iba na ang mga outlooks kayong mga next generation. Dapat dahil mawara ining pigubarang kita rin sa nutrisyon, na pigustoryata rin di, dapat basic ining partner, di ba? Dahil yan dapat paglingawan. Sabi nga, ibaga, aanhon mo man ang sarong sa syudad na ang mga tao naghihiri lang. Ayun nga. Di ba? Kasi sa sarong sa syudad na bakuon mayamanon, pero ang mga tao healthy. Yan. Sa'yo, baga health is wealth. Okay. Di ka makakabakal. Mabakal daw ang kuning sarong kilong health. Di mo piling makalon. Pig-develop yan, partner. Ayun, partner. Yun na parte na ang saro sa ining first 1,000 days sa foundation. Gusto ko nga ning ihapot kay Ma'am Cora. Inibagang, Ma'am Cora, inibagang term na ano nga yan, anong kapag kainin, so, chicheria. Chicheria. Ining chicheria, na nakulong kaining mahilig, magjakan. Ang sabi nila, junk foods. Ano talagang gustong sabihin doon kaining junk foods? No, ano ang yaon dyan para masabi mo ang sarong food, junk? Ano lang po kaya, usually sa junk food, yaon lang po yan, so, carbohydrates, sugar. Carbohydrates? Sugar? Ito pa ang junk food. Like, for example, sugar lang po. Puro sugar lang. Sa mga chips na nahiling ka po sa mga akin na 50 pesos na. So, ano lang dyan, flour. So, diit na mantika. Grabe mantika. Di ba po ang nahiling ka dyan? In short, ma'am, ining mga pagkaon ini, diiton ang content, nutritional content kay ni ma'am. Yun po, dito sa po, ako na nutrients. Okay. Siya una po dyan, so manalain na sustansya. Lalo na po mo yan, so piga bubusog ta, sa Sangkap Pinoy ako. Sangkap Pinoy Seal sa mga... Yan o, Sangkap Pinoy Seal. Dapat ito kayo
Okay. Okay. Okay, sige. O na, ano si... Ay, ma'am, mas gusto mo pa kita ni Professor Seth na i-dodress mo sa istorya. Alason si 4 na garing. Ma'am, kung ano po ang sa imong mga last na mga patratara, hindi po sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Parting messages po, ma'am? So, papasalamat po kami. We have po dito yung Extension Management. Nagpapasalamat po kami. Siguro po may insahin lang po ako gustong ipaabot sa inyo. Ini po, nakasalalay daw sa uri ng pag-aalaga ng ina sa kanyang sarili at kanyang anak sa loob ng first 1,000 days na iyo po pagani ang golden window of opportunity ng isang bata na maging matalino, maliksi, matagumpay at kapaki-pakilabang sa pamilya at lipunan. So, sana po, nakadalo po yan, maging eye-opener po. Pagdalaga po ang mga dalat. Okay. Salamat, ma'am. Maraming salamat. Si Ma'am Cora Nas, sa tuyong nakasabay po ngunyan sa programa niya itong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Si Ma'am Nas, po ang Head kan BUMD Technical Review, Evaluation, Monitoring, and Support Section. Partner, gano'n nakalampas na kita? Iyo, partner, mapaalam na kita. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Seth de Matera. Ini mo po, Seth Garbarameda. Bago kita magtapos, pasalamatan niya ito at mga minasunod. Ang sa tuyong presidente, si BU President Dr. Arnulfo M. Mascareñas, ang sa tuyong VP for RD&E, si Dr. Luis Amano, ang sa tuyong Director sa Research Development Management Division, si Professor Ronel Arjuneda Sr., ang sa tuyong OIC Director kan Extension Management Division, si Professor Soylo Arweno Soylo, kang asin ang EMD staff niyan. Ang sa muyang din sa CBEM, si Dr. Eddie C. Ang din mang kang nakal, si Ma'am Dr. Leti Lopez. Salamatan kita. Ang Past Director kan Extension Management Division, Dr. Lester Narvaez. Siyempre pa, ang Director kan BU Office of the President Communication Public Relations Office, si Dr. Rendelin Bautista. Radio Verita sa paagi ni Father Pao Barandon and technical staff. So, and then sa paagi man ni Beth Tichano, ang Head kan BUMD Technology and Innovation and Information Dissemination Section. Inipuan sa indong lingkod si Edgar Barameda, kasabay si Professor Seth de Matera. Hanggang sa masunod na Webes, tigdi po sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Salamat. Good morning. Okay. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by men of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united
bangsa.